Throwback Thursday tayo. Ang isi-share ko ay ang ilan sa aking mga happy memories. Kapag pumupunta tayo sa mga ibang lugar, may mga pagkakataon na kahit hindi sinasadya, ay nakaka-meet tayo ng mga tao na later nagiging part ng ating happy memories, hindi ba? So, sa araw na ito, ang aking isi-share sa inyo ay ilan sa aking mga happy memories kung paano ko na-meet na nakapagpa-picture sa ilan sa ating mga popular Filipino celebrities. Ang mga ito ay sina Gabby Concepcion, Marcelito Pumoy, Ilona Garcia, at ang ASAP artist. Tara at samahan niyo ko na i-reminisce, balikan ang aking mga happy memories, how I met these celebrities. Unahin natin si Gabby Concepcion. Alam naman natin kung sino si Gabby, di ba? Ang ex ni Sharon Cuneta at ang ama ni Casey Concepcion. Saan ko na-meet si Gabby? Ito ay sa Melbourne. Nang nagkaroon doon ng Philippine Fiesta Celebration, kami ay nandoon dahil isa kami sa mga sponsors. Sa first day, nakita ko si Gabby nag-perform sa stage at nag-i-entertain ng fans, ng mga audience, kumakanta-kanta siya, tapos sumasayaw-sayaw. So after that, pumunta na ako sa aming booth. Pagkatapos second day, hindi ko inaasahan, napadaan ako sa room na kung saan marami naghihintay ng mga tao. Sabi ko, anong meron? Sabi nila, si Gabby at nagpapahinga sa kanyang kwarto before na lumabas siya ulit. Later, nakapasok nga ako. Sabi ko, I am one of the sponsors, sabi ko, ng event ninyo. Napasok nga nila ako at yung sekretary niya yung kumuha ng picture naming dalawa. Kaso nga lang, blurred. So kung ano yung nakikita niyo yung picture na blurred, yun yung kuha ng kanyang secretary. So hindi ako naging satisfied, malakas ang loob. Lumapit ako sa kanya at sinabi ko, Gabi, hindi maganda yung picture natin. Pwede bang ulitin? Tapos sabi niya, talaga? Hinila niya na tabi niya ako sa kanya. Tapos inagbayan niya ako. At then sinabi niya, sige, hindi ka mag-selfie tayong dalawa para maging maganda ang picture mo. Ang picture natin. O, di ba? Ang saya lang na ang isang Gabi aakbay sa iyo kahit isang saglit lang. At nakapagpakuha nga kami ng magandang picture. Poging-pogi pa siya. Tulad ng dati, walang pagbabago. Very good person naman siya. Very accommodating at very kind person siya. So, lumabas ako nakangiti. Imagine mo, makikita mo ang isang Gabi at makakapag-picture ka pa sa kanya at maaakbayan ka pa niya kahit na ilang saglit lang. O, di may kilig mo rin pa si Lola. Diba? Ang isusunod natin ay si Marcelito Pumoy, ang Pilipinas Got Talent champion. Yung may dalawang boses, babae, lalaki, gano'n. Tapos, siya din ang fourth runner-up ng America's Got Talent, The Champions. Di ba, sumikat ng todo-todo si Marcelito Pumoy dahil nga sa America's Got Talent. So, saan ko siya na-meet? Ganun pa rin sa Melbourne. Nang sumunod na taon, nagkaroon ulit ng event at nandoon ulit kami at guest siya sa nasabing event. Pagkatapos niyang kumanta, picture taking, tapos tinanong ko, how? Sabi, bumili ka ng CD niya, tapos pwede ka makapagpa-picture sa kanya. How much is the CD? It's $15. Sabi ko, $15 lang naman pala. So, bumili kami ng picture na yan, kasama ko, nani ng anak ko, dahil parati ko siyang kasama whenever na pumupunta ako sa mga event na yan, pag inuutusan ako ng anak ko. So, nakapagpa-picture kami because we bought his CD. O, di ba? Ngayon, sikat na sikat si Marcelito Pumoy. Ang isang Marcelito Pumoy na na-meet ko, nakadaupang palad ko at nakapagpakuha rin ng picture sa kanya. Masaya, di ba? Sunod natin si Ilona Garcia. Siya ay Filipina-Australian na sumali sa Pinoy Big Brother noon. Hindi ko na matandaan kung anong year yun. Tapos nanalo siya as second runner-up. Singer din naman si Ilona ay na-meet ko sa Sydney nang nagkaroon naman doon ng Filipino Christmas Festival sa Darling Harbour. So guest siya doon, kanta-kanta siya. Usually, hindi naman siya gaano kilala. Sorry for that. Parang PBB noon, kilala ko siya. Tapos after that, palakad-lakad lang siya sa umupo, sa grass, tapos palakad-lakad siya. Hanggang sa, nandun siya sa pinaka-booth namin. Malapit na malapit sa amin. Ayun si Ilona. Sabi ko, tara,
lapitan nga natin. Tapos nakipagkwentuhan kami sa kanya, hello, ganyan, I am fine, ganyan. At ito medyo tumagal yung kwentuhan namin. Nakipagkwentuhan ako sa kanya, how are you, ganyan. Bakit ka na nandito? Hindi mo ba pinagpapatuloy yung ano mo doon, yung career mo doon? Ganyan yung usapan namin. Tapos sabi ko, can we take picture? Sabi niya, sure. So, ay, picture taking din ulit kami. O, merong ulit pang Facebook, diba? That's Ilona Garcia. Ang susunod ay ang ASAP ng ABS-CBN. Tamang-tama, nandun ako ulit nang nagkaroon ng show ang ASAP sa Sydney, sa ICC, International Convention Center ng Sydney. Kami ay nag-sponsor ng event. Nandun naman kami. So, before the event, nandun pa kami sa labas. Kunti lang yung mga nakita namin, sina Teacher Jercel sa labas, nakapagpa-picture ako kay Teacher Jercel. Pagkatapos nung start na ng event, pumasok na kami sa International Convention Center. At kung makikita nyo, sa mga pictures na yan, nasa front seats kami. Dahil nga, syempre, pag sponsor ka, ikaw ang ilalagay sa mga front seats. So, kung saan, ang ilan sa mga pictures na yan, makikita natin ng mga bosses ng ABS-CBN, sina Gabi Lopez, nandyan si Loren Jogi, yung ng PBB, tapos yung ilan pa. Syempre, hindi namin minamay niyang mga yan dahil nakapokus kami sa stage kung saan nandun yung mga ASAP artists, di ba? Sina Piolo, lahat sila. Siyempre pa si Papa P yung pinaka-importante, sina Gary Valenciano, lahat. Kung sino yung nakikita nyo ng mga ASAP artists, lahat sila andon, sina Daniel Padilla, sina Joshua, nung sila pa ni Julia Barreto at saka si Josa Garcia, si Pia Wurzbach, ang papayat, as in very skinny ang mga to. Kung makikita natin sa personal ang mga to, ang papayat nila, as in very very skinny ang mga to. So nag-perform sila doon. Punong-puno yung convention center, sigawan, matilian, ganyan-ganyan. Nakikisali din kami sa tilian. Siguro mga 2-3 hours yung yung show nila, tagal-tagal, o inabot kami ng gabing-gabi na. Kaya nung after ng perform nila at mag-picture taking na, yung kailangan mo lumapit sa kanila, sa dami ng tao, kailangan pa ba namin makipagsiksikan sa kanila? So, sabi ng anak ko, kailangan natin umuwi. Wala na yung picture taking. At least, nakita naman namin ang buong ASAP family. In fact, nung may mga conference pa sila at may mga interviews, nandun mga anak ko, hindi ako sumama. Sina Rica, sila yung very important na kailangan dumalo sa conference. Yung mga sponsors ng event, pwede kang dumalo sa conference tapos magtanong-tanong ka sa mga artists na yan. So, nandun yung tatlong anak ko at kwento nila sa akin, may mga videos sila, pinakita sa akin. Naglagay ako ng isang video dyan, pero inalisan ko ng music for CPR reason. So, makikita natin yung pag-start na kung saan nag-video din kami. Marami kaming videos pero hindi ko dyan nilagay for CPR reason dahil sa mga kanta-kanta. Iba masaya nga balikan na hindi dito sa Pilipinas ko na-meet ang mga artists na yun, kundi sa Australia pa. O diba? Hindi sinasadya na kung nandun sila, parati din naman ako nandun. Kaya, iyan ay tinitreasure ko na isa sa aking mga happy memories meeting these celebrities. Alam niyo man tayo, mga Pilipino, na pag may mga sikat na celebrities tayo, pag nakikita natin pag may chance tayo na mapakuha ng mga pictures sa kanila, nagpapakuha tayo ng mga pictures sa kanila. Lalo na ngayon na usong-uso ang Facebook, ang Instagram, para lang tayo may maipost sa Instagram. So ilang beses kong pinupost yan sina Gabi, sina Marcelito Pomoy, at yung ASAP, at yung si Ilona Garcia. Pag gusto kong matuwa na may mag-comment sa pinupost ko, para basa-basahin mo, matutuwa-tuwa ka, pinupost ko siya parate. So, that's it for now, guys. I hope na nag-enjoy kayo sa aking kwento, sa aking mga happy memories. See you next time again. Bye-bye. Smile. Sana happy kayo sa panunood ng aming simpleng samot-sari ni Rose.